Matagumpay na nasamsam ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol ang 74.8 milyong pisong halaga ng shabu sa dalawang biyahero sa Matnog Port sa Matnog, Sorsogon mag-aalas 6 ng umaga nitong Sabado, Agosto 23. Kinilala ng tagapagsalita ng PDEA Bicol na si Carlo Fernandez III ang mga nahuling suspect na sina alias Jam, 34 anyos mula Maynila at alias Sal, 19 anyos mula naman sa Lanao del Sur. Nakumpiska sa mga ito ang 11 vacuum-sealed plastic bags na may bigat na 11 kilo na naglalaman ng pinaniniwalaang shabu. Ayon sa tagapagsalita, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa PDEA NCR patungkol sa kontrabando na ibabiyahe patungong Visayas at Mindanao, kaya agad silang kumasa ng operasyon. Nakita na po natin yung puting pick-up na yon na Hilux, ma'am, at pinalapit na natin yung mga K9 natin at positive nga po na tinuro ng ating mga K9s na may drugs sa loob po ng kanilang sasakyan. Pumasok na po ang ating mga team, pinababa yung mga at nang nakita nga po yung drugs, inaresto na po sila at dinocument na po natin. Bale, 11 packs ang nakuha natin po, ma'am, sa loob ng sasakyan nila. Ito ay may mga Chinese markings at nakalagay po doon ay may nakalagay pang very good doon po sa kanilang packing. So, pan-checking sa loob, nakita nga po may suspected shabu po tayo doon. Dagdag ni Fernandez, patuloy pa ang kanilang ginagawang investigasyon sa kung saan nagmula ang shabu na nakumpiska sa mga suspect at kung saan ang eksaktong lugar na padadalhan nito. Well, ini-investigate pa natin po yan, ma'am. Basta nakuha lang natin po talaga sa information na hindi naman natin po sure kung sino po talaga yung nakasakay doon sa van na yun. Pero nalaman na po talaga natin na yun yung pick up pala po yun, ma'am. Nalaman po talaga natin na daraan po talaga at that date yun na particular vehicle na po yun. So talaga po the day before, nagbabantay na po tayo doon. So it's possible po na matagal na po silang involved, pero yung isa nga po, ma'am, kung tusin, 19 years old pa lang po yun. So maraming posibilidad na baka since taga Lanao del Sur po to, may posibilidad po na siya rin po yung sumama doon kay alias Jam para ituro siguro kung saan pupuntahan, ma'am, na lugar nila. Bali yun po talaga, indications talaga doon papunta. Kaya nga po dadaan po sila sa Matnog Port para po makalipat sila sa may Samar part, sa Samar Leyte part. At yun nga lang, di pa natin sure, ma'am, kung from after there, sana sila pupunta. Sa ngayon, nasa laboratorio pa ng PDEA Bicol ang mga nakumpiskang shabu, maging ang dalawang suspect na pawang mahaharap sa kasong paglabag sa Section 5 o Transportation of Dangerous Drugs ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.